Right after nga namin pumunta ng Gihalo Port ay dumiretso na kami dito sa MH Reyes Store para dito naman ang halian bago kami pumunta ng Mount Caglago sa Tabcon. Ay mga call goods, dito kami sa St. Michael the Archangel Parish. So, shout out Kuya Jay, ayan, paring Jay's Tricycle. May mga motor sila pero yung iba wala, kaya kailangan natin mag-tricycle papunta ng Tabcon. Yung next natin sa Mount Caglago Shrine. Ayan. Ay mga call goods, ito yung adventure namin dito sa Karamuan. Samahan nyo kami. Ikutin natin ang Karamuan bukas. At sunod is yung D3 natin is scuba diving. Kasama natin si Charles magpakandala. Ayan, magpakandala. Tapos si Ems. Ems, anong Charles room, Ems? Labas na yan. Okay, labas na yan. Ayan, sabi natin. Tapos pa Friday, CJ, pa Friday sa opisina ng church. At yung pinakamataba sa amin, mabigat. Tuber vlogs. Yan. Nagtutuwa ng tricycle sa buhay. Nagkapilang sa kilig diyan. Ayan, mga samahan niya kami. Kasama na natin si yung ating wife. Ayan, si Queen. Ayan, ang init, grabe. Tapos punta pa na kami na. Papares ko naman doon sa Mount Caglago kasi maraming kahoy doon. Kaya nito. Ano? Si Roxanne pala. Doon sa may bungad. Ayan. Ganito yung handle natin ng camera kasi yan. Nasira yung front cam. Kasi back camera yung gamit na. Hindi ko nakikita. So nakatingin lang ako sa lens ng camera. Ayan, all goods. See you sa Mount Caglago. Bye. Grabe naman kayo yung laklakan na, beer plaza na. Ay, kanino order to? Kanya, order mo. Wala kayo. Yung may order ng kanya. Grabe na. Kababa na isang cake. Papa AJ, thank you Sana. Wala kayo. Mga kaldos, nandito na kami sa Shrine of Our Lady of the Most Holy Rosary. So dito yan sa Barangay Tabcon. Tabcon, Mount Caglago. So only in Karamuan, Camarines Sur. At syempre, same din, kasama natin si Roxanne, si Magsakang Gala, si Chance, Pinoy Farmer Channel, Tuber Vlogs, tsaka yung family ni Papa AJ. All goods. And si Rapas ni M. Vlogger pala. Akitin na natin to. Kaya mga all goods. Pwede kayo dito bumili ng kandila at mga chicherya bago makiat. At mga tubig, tags. Magkano yung digata? Ang step po dyan nasa 1,000 steps. Grabe. Then plus 500 hingal. Then yun sa taas, Pedro na makikita mo din. 1,000 na eh. Naku po. Tara na. 150 pa lang? Ay! Ay mga goods. Nandito na sa karahatin. At kita na natin ang overview. Mas maganda to doon sa taas. Karamuan. This is Karamuan. Ha? Mango! All goods. Inusumpa ta ka sandi. Ano? Inusumpa ta ka. Mga plastic bottles, mga basura. Hoy! Mga basura nindo. Tapos si Tupper, nagtapon din dun. Hoy! Mga basura nindo. Ang sabi mo? Observe cleanliness mga chong. Yan kulon. Plastic bottles. Ay mga goods. Narating na natin ang taas ng Mount Caglago. At hindi pa yan. Preliminary pa lang yan. Dahil yung pinaka-top-top na ito, andun. Nakikita natin sa bandang kaliwa. Ayan. Kita niya? Yun. Hanggang dun. Narating na natin itong pinaka-top na Mount Caglago. Shrine of Holy Rosary. Dito yan sa Karamuan, Camarines Sur. Bale, tingnan nyo. Tanong nyo yung kung iniikutan na isla dito sa Karamuan. Ang ganda. Doon sa bandang doon, yung lighthouse, Ginahawan Island, Mandawi. Tapos dito naman yung sa Bitang Daya. Saka, doon yung short trip, yung Matukan Island, Laos Island, Pangina, tsaka yung Isla.
nalakos sa lugar na yan. So yun yung mostly na pinagpunta ng mga turista dito sa Carmuan. Tayo na, area tayo. Nandito tayo ngayon mga ka-all goods sa taas ng bundok, ano? Kung saan matatagpuan ang 26 talampakan taas ng imahe ng Birhen Maria, known as Our Lady of the Most Holy Rosary, Mother of Peace Grotto. Ay matatagpuan ito sa Mount Caglago, Barangay Tabcon, Caramuan, Camarines Sur. So ito po ay sinimulan noong 1989 at naging bukas po sa publiko noong May 20, 1990. Ayan, so napakaganda po sa taas na to. Kapag napuntahan nyo, talagang makikita nyo yung buong barangay ng Tabcon, pati yung mga isla na mostly na pinupunta ng mga turista. Sobrang nakakapagod pero nakaka-relax at the same time nakapag-unwind tayo, lalong-lalo na sa mga lugar na ganito. Kaya sana po mapuntahan nyo. Dito lang po yan sa Barangay Tabcon, Caramuan, Camarines Sur, Mount Caglago. All good. Squat ka nga. Squat ka, squat. Kaya mag-squat. Siya ng Our Lady of the Most Holy. Baba na. Kibig-kibig talaga siya. Dance. Mag-squat ka nga. Squat ka. Squat. Steady, steady. Tigluloko ka lang ng taga-Caramuan ni. Kata. Ano ba? Nginig na nginig. All goods mga kagala, maraming salamat sa panonood ng Day 1 tour natin sa Caramuan. Ayan, kita-kits po sa next vlog. Ingat!